do not be afraid to celebrate God's love for you. Mag-relax ka rin. Feeling blessed din. I-treat mo rin ang sarili mo. Kamakailan po, shout out kay Kuya Jimmy. Kausap ko itong kaibigan ko ito. Meron siyang hiningang payo sa akin. Hindi po mayaman si Kuya Jimmy. Saktong-sakto lang. Medyo naging okay lang sa ngayon ang kanyang negosyo. Sabi niya, Father, payuhan mo nga ako. Nagdadalawang isip ako, pero mas gusto ko eh. Gusto doon niyang bumili ng yung pick-up ng Ford Raptor. Parang 2 million yata yun. Father, gustong-gusto ko ito. Pinag-ipunan ko ito at sakto naman naging maganda kahit paano ang takbo ng negosyo. Kaya lang ngayon, parang mga 20-30% nagkukuli ako. Kasi naisip ko, pwede kong ibili ito ng maliit na truck pangdagdag pangkita sa negosyo. Kaya lang, Father, naisip ko, kailan ko pa bibilhin itong gustong-gusto ko? Kilala mo ko, Father, di naman ako maluho. Ito talaga dream ko. Pag nakikita ko po ito, kumakabog ang dibdib ko. Kulang na lang sabihin niya, tumutulo po ang laway ko. Father, kita mo naman yung mga apo ko. Bukas makalawa, sigurado, yan ang magiging focus ko. Kailan ko pa ibibilhin itong gusto ko? At kahit papaano, Father, medyo napapagod na rin po ako sa maraming mga pinagdaanan sa sakripisyo. Eh, ano pa sasabihin ko? Sabi ko, go! Bili na! Lalo pat nang natansya ko na ito ang mas makapagbibigay rin sa kanya sa ngayon ng sigla upang makapagsakripisyo pa siya para sa kanyang pamilya at para sa mga tinutulungan niyang iba. I'm sorry, pero I don't know with you. Para sa akin, hindi ito selfishness. Kasi para sa akin ang selfishness, pagmamahala, nag-uugat sa sarili at natatapos din sa sarili. No! Hindi yan ang pagmamahal ni Jesus sa kanyang sarili. Ang pagmamahal ni Jesus sa kanyang sarili ay nagmumula sa pagmamahal niya sa Ama na sinasabing unang ang nagmamahal sa ating lahat. Ama na nagsabing itong pinakamamahal kong anak, lubos akong nalulugod sa kanya. Of course, ang pinatutungkulan ay siya. Ito ngayon ang nagbigay sa kanya ng ibayo pang lakas ng loob at inspirasyon upang ang pagmamahal ng Diyos ay mas maibahagi niya sa iba. Ito ang pagmamahal sa sarili na dapat ay mamayani sa atin. Yung bang recognizing our value in the eyes of God, recognizing His beautiful plans for each of us, yung maniwala tayo at maramdaman nating mahal tayo ng Diyos, ito ngayon ang magbibigay sa atin ng impetus upang sa ating kapwa, ang pagmamahal din ng Diyos ay ating maibuhos ng lubos. Yes, lubos, pero hindi nauubos sapagkat ang pagmamahal na ito ay nanggagaling sa Diyos, dumadaan lang sa atin, papunta sa kapwa natin.